So yan mga bay, grabe naman yung blowera ni, pero naging makaya rin. So tinanggal na. Wala na siya filter no? Wala na filter. No, lahi klase ni nga kuan. May itsura ng blowera. So ginedikat tilaw limpyo ng blowera ni. Mudaghan naman kay namilit nga mga kungho, no, mga plastic sa bali nga kaon nga gumaguma. Ay, okay mo na yun. Sabi ka na, kanakuhaan man. Bayo, muramag ka ng nusa naman tao niya eh. Suyop. Wala, lisod na siya bay. Yung oil niya mga bay, maganda pa yung oil. Yung thermostat niya dito. Pero i-convert na to ng manual para mas goods. So, tanggal na. Tanggal na. And surprise. Siyabe. Nara. Uy, nana may kahoy lagi na. Bugat na kayo. Okay, ipagkapinag kahoy oh. Lo. Oh. Masampung niya po na yung kwan. Hala. Kakuwi mo rin kayong dinit kayo. Ulo. Sama na kaon na yung kuan? Hapin? Oh, biyo. Sus, karang pagin ako nakita ang sunod doon. Marumag. Ito po yung thermostat sa aircon mga guys. Ito na siya, tao dyan mo nagbalik dito. Hindi naman ka magkakurente. Hindi mo na itong katinyo ni cut-off. Ah, dyan mo nagbalik. dyan. Hindi ba naman andaro dito balik mo sakit? Oo, ganun. Ayan. Linis-linis. Yang hapin, wala na. Nadugmok na. Ikaw gilaga? Yang gusto ni abot gini pong ilaga di ang lugar, no? Nagaliwan po kayo? Upok, liyaw. Gipuyan na. Upok, bantog na layo nagpapo. Ugaw na gigayo po. Ikaw, ginatay na nga nag-ganik. Marami ito ka ng abuhan nga. Grabe na kuwan. Abu. Kita kaya ginawa niya color yellow. Mo gani, ibalik na. Tapos na balik na yan. So maganda na yung ano. Balik na yan. Ano nga nangyari na yung gato nangyari? Hindi ka init ang linya pa. Oo. Kahit yun. Tapos ano natin yung automatic ka rin. Gano'n yung minun. Oo, tasin yung minun. Balik na original. Kaya na basta minun. Anak mo na yung standard niya. Minun. Importante, mapalo rin yung pressure. Oo, mga ganit. Kapag-kapag yun ba? Wala, basta ang gumay ng goro.
Urog rin kayo. Ugad eh. Katot na yung aircon mga bay. Bilangin natin pagbalik ha. Pagkatot. Tingnan natin to. Obserbahan na natin to mga bay. Tinanggalan natin yung transmission kasi umingay na tapos hindi napapasok yung kambyada. So hindi ko na ipapakita kung paano natin ginawa. Basta may mga tornilyo dito. Makikita ngayon yan pagbukas dito. Tapos natanggal na. Yan. So ito po yung diskarte natin. So dandahanin na natin yan ipababa para matanggal natin yan. Tapos dito kinuha talaga natin to kasi ito yung purpose kung hindi siya matanggal mga bay. Doon sa kabila din tinanggal din natin. Ito yung sa kabila, oh. Tinanggal din natin. Oh. Wala na to. Nakahiwalay na to mga bay. Tapos yung starter, parang hindi na nakuha yung starter kasi madali lang pala siya dito lang sa kiliran. So tignan natin yung clutch lining nito sa loob kung okay pa ba at all goods mga bay. Let's go.